Pasensya ka na sa mga kathang isip kong ito. Wari dala lang ng pagmamahal sa iyo. Ako'y gigising na sa panaginip kong ito, at sa wakas ay kusang lalayo sa iyo. Gaano kabilis nagsimula, ganun katulin na wala. Maaari ba tayong bumalik sa umpisa upang di na umasa pusong nag-iisa? Pasensya ka na